mo po mag-awarding 1 minute mo po. Makarane-karetang hanggang Mickey birthday po tabo balarag may pagbigyan na po. 3. Karetang hanggang ating birthday payabot na po kayo ing masayang kay panganakan. Happy birthday po! Kareng hanggang ating birthday. Ayan, wish na po rin ka ng kayabe. Sana kanumeros kayo mo 80. Happy birthday. Ako po, English ko. Deta Mickey birthday. Sana, mamamate. To you. Happy birthday po. Yeah. Ito na po ang ating awarding ceremonies to be awarded by the judges, especially to our sponsor, Sir Louis. Sa ating hermano mo yan, Sir Edwin De Jesus, vice hermano, yan kay Cedric. Ang ating fourth prize, yan meron din. Nakakuha po ng average of 80%, samantalang ang third prize nakakuha po ng average of 84%, at ang ating second prize nakakuha po ng 90%, at ang ating first prize 95%. Yan talaga po may sikit na buntok rin kaya katamang judges. Kaya ka nang magbalik yan tuting banoy, Sir Louis, kami gagana ka. Ating kang bonus Ay, kayo. boss, dahil sa kaya mo kung mong aeroplano. Ali mo red, pamanganin biyan ng Sir Louis kay kampo yung inger mano, Sir Edwin. Salamat mo. Oh. At lo kanong kabanayab biasing mibera kay katamo. Dinurado. Tunggatong ka lang tamo. Tunggatong kalantam, dalantanang muli. Ay, iba naman. O nga, kuling kalguranda kay sinabi kang Sir Louis, po kang hermano Edwin, lalo na kang bis hermano kang Cedric. Itangatlong kabanayab dinurado, ibiya ko na kay ko nga doa. Kaya ka bisang abes niti. Bisa. Bakit? Kasi ating kondisyon. Na kondisyon? Antimano ka no, luto na. Sige, gawa akong tagilo. Tinatawagan po, fourth prize! Carbonel Bison! Carbonel. Tang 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 tang! Tugtog. Na pondong Sir Carbonel tang kinantanay na. Oh, third prize, 84%, 7. 1,000 pesos. In second prize, 2,000. In first prize, 3,000. With house and lot. Natividad Cemetery Parlor. Sabi ko, kaya kayo na yung gawin. Calvin Santos! Yan, palakpakan naman. Calvin Santos. Congratulations, sir. Ako na ata eh. Ni Muray Downey. Magkaring daw ni Butter. 3,000. O hindi na po, sinabi na po nagkakatama mga committees 2017. Ini po nga usan ko, iya pong may nyambot. None other than Miss Ter! Wala pa, hindi pa totoo yun. Mister, hindi pa po tapos eh. Mister, sabi ko po. Sino po ba ang bet nyo? Sino po ba ang bet nyo? Nanalo ka na, Miss Janet Colones! Congratulations! 95%! Congratulations! Yan, sali ko washing machine. Renta mo second hand. Renta brand sa 5,000 na renta eh. Alin na ka magat na? Atin na ka 3,000 eh. Magat na ka, may dagdag yan pa eh. Minsan pa! Salamat. Okay, salamat kaya kayo. Yung sponsor tamo, Sir Louis and SC Basilio. Thank you. Hermano Edwin De Jesus.